Rowena, aking No, mahal. no, no, no. Bakit mo sinaktan ang dating may sugat na damdamin? Bakit ipinagpalit mo ang isang katulad ko kay Kuya Bot? Na halos linoko-loko ka na. Pero bakit? Bakit ka pa dyan sumama? Alam mo ba ang nararamdaman ng isang api? Hindi mo ba nararanasan ang mga pighati na dulot ng kasawian? Maging masaya ka lamang, ako'y matutuwa na rin. Sapagkat ako'y pinanganak na talagang hindi ibigin. Oh no! Nagdaramdam ang puso. Ay, wala nga pala akong puso. Nagdurusa ang buhay ko. Sapagkat ginawa ko naman ang lahat ng mga kagustuhan mo, sinunod lahat ng mga gusto mo. Bakit? Kahit na ako'y taga-bundok, sinisikap ko na mabigyan ka ng magandang buhay. Isipin mo lamang na ako'y nasasaktan na sa tuwing ika'y rinuruyakan ng mga taong hindi naniniwala na ika'y mabuting tao. Sila pala'y tama. Sila pala'y totoong nagsasabi ng totoong kanilang mga hinaing. Bakit? Bakit, Rowena, nagawa mo ang ganitong karumaldumal na pagsakta ng buhay ko? Ito ba'y pagsubok lamang na ibinigay sa akin? Hindi ako susuko. Ako'y umaasa na sana'y si Rowena ay bumalik sa aking piling. Ako'y naghihintay dito. Dito sa mga kakahuyan na ito, sila ang saksi ng aking pag-ibig sa iyo, Rowena. Oh no! Babaeng minahal ko. Unang-una at huling babae sa buhay ko. Ba't sumama ka dyan kay Kuya Bot? Oh no! Kuya Bot, walang hiya ka. Nagmamahalan kaming dalawa ni Rowena sapagkat inagaw mo. Wala kang awa. Nasaan ang iyong awa? Ako'y nagdurusa. Ako'y hindi na iibig pa kung hindi lamang si Rowena. Nakita mo ba ang kinanian? Ay, nakaw. Ito na ang ebidensya ng aming pagmamahalan ni Rowena. Bulok na. Yung buko, kinain namin yan noong nakaraang buwan. Sapagkat ngayon, wala na. Nag-iisa na lamang ako sa mundong ito sapagkat wala na si Rowena. Hindi ko na ito makakaya pa magsama kayong dalawa. Oh no! Kahit na matagal ay tatanggapin ko kung talagang kayong dalawa ay nag-iibigan. Rowena, tandang-tanda ko pa, eto, dito tayo nagkopra ng mga niyog. Dito tayo parating nagsasamang dalawa, nagtutulungan tayo. Ako yung umaakyat ng niyog at ikaw naman ang bumibiyak ng niyog. Oh no! Napakasakit, Rowena, na ginawa niyong ito sa akin ni Kuya Bot. Magsisisi kayo sa huli. Tandaan ninyo, ang ginawa niyo ito sa akin ay walang kapatawaran. Walang kapatawaran. Oh no! Napakasakit sa damdamin ng isang umiibig na katulad ko.